Double comatose. Ngayon lang ito nangyari mga homies. Tinan nyo. Mga homies, Hold up. new video. Balik na naman tayo. Happy 1.5k subscribers or pataas. Bilis natin mga homies. Salamat sa suporta nyo. Shoutout sa inyo dito. Shoutout din dito. Nabasa na lang mga homies. Thank you. At ang paglalabanin natin ngayon, nakita nyo naman sa thumbnail. Itong kulay orange. Tapos ang kulay maisan to, dilaw. Same size, TM. Ang haba ng galamay ng dalawan to. Parang di papatalo. So yun, lahat ng eme-eme, start ko na agad mga homies. So yun mga homies, ito yung kulay dilaw na maisan. Yan. Ito. Ito naman yung kulay orange. Ang lapad nito, parang nakikripiyan ako. Iba yung forma ng katawan niya mga homies. Parang malapad. Parang may pagka-graphite. Ang lapad ng ano. So yun, simulan na natin agad. Yan ang eme-eme mga homies. TM size lang to mga homies ha. Oh, ayan nga, maganda nga. Laglag yung orange pero bumabalik oh. Inaabangan mga homies. Ayan oh, laglag. Laglag yung orange mga homies. Pero hinabol ah. Talagang palaban. Oy, talsik na yung orange. Ang ganda pa naman ng kulay na ito mga homies. Nakita niyo sa picture, ang ganda ng kulay. Sarap pa yung condition. Okay, round 2. Uy, pumapalag talaga mga homies oh. Talagang bilot kung bilot yung dalawa. Grabe. Grabe. Uy, lumamang pa yung kulay orange mga homies. Oh. Ay hindi, pumapalag pa rin. Nakawala pa sa bilot. Yung maisan. Walang ano, papatalo. Sige, ikot, Valerina, ikot. Laglag. Bilot na, nakawala pa. Magaling. Magaling ang dalawan to mga homies. Partida, hindi ko pa fully condition. Pero ang ganda na ng pinakitang laban. Ito na siya mga homies oh. Nanghina. Pero palag pa, malakad pa. Grabe yung katis. Talagang nagdakmaan mga homies oh. Oops, harap. Saputan eh, nabilutan na to ng ano eh. Bilutan na ng orange mga homies. Kaya ako na yan mga homies, magkatalikutan. Pares na naman sila mahina. Ayan na. Ay sus. Ayan na. Yan. Pinutulan lang ng sapot. Pero ang galing bumilot na itong orange mga homies. Nanalo pa siya sa bilutan kanina. Ayan oh. Aggressive oh. Grabe oh. Sinakmal. Dinakot mga homies. Grabe mga laruan ng mga to. Sinakmal sabay bitaw oh. Oh, kinagat yung galamay mga homies. Ayaw bitawan oh. Parehas na sila mabagal oh. Hindi na sila makakit ng stick sa kabagalan. Puro katis na yung dalawa. Ang daming tama mga homies parehas. Sa paa, sa dibdib. Talagang ano, kagat kinakagat yung stick oh. Akala nyo siguro eh, iniinom yung katas. Tuloy ang laban. Parehas pa naglalakad mga homies. Ayan oh. Naglag na. Hindi ako nagro-rules mga homies. Dahil gusto ko talaga magandang laban. Patayan kung patayan. Hindi ko na inaharap mga homies. Kasi parehas na silang mahina naman eh. Talagang, ayun oh. Nag-aabahan lang oh. Takbo, mais. Ang dami nilang katis mga homies. Nakakabilib.
Nakabilib na naglalakad pa yung dalawa kasi sa dami ng katis nila. Bumibelo. Hindi nakagat. Takbo. Harap. Ay, harap ka. Alerto yung orange mga homies. Op. Parehas nagkakatag lips to lips mga homies, sabay bitaw. Nako, anong ginagawa ng orange? Ayaw kagatin. Anong nangyari sa dalawa? Ayaw lumaban. Nakomatos yung dalawa. Double comatose. Ngayon lang ito nangyari mga homies. Tinan nyo. Double comatose. Wala na, hindi na gumalaw yung dalawa. Comatose dalawa. Nako po. Yun lang mga homies, di na gumagalaw yung dalawa. Baka ano pa sa atin yung YouTube. Parehas patay. Tabla to. Ewan ko lang kami mabubuhay sa dalawa. Balita ko na lang kayo. Yun lang, salamat mga homies. And peace out.